na, patay na talaga eh. Ang nga gano'n. Ako ulan. Ayun na masarap, di na kayo magkabanon ni Kuya eh. Ayun, dumitso ulit no. Ito lang ang panglawan. Wala, gumalaw lang isa. Nahihita na eh. Oo nga, gumalaw. Ito, buhay na buhay. Ano, gasin natin? Huwag iway mo muna. Pasunod ko kami mo. Ay, ganito pala yung style nito? Parang malambot. Ang lambot. Dito lang to ah. Lambot to. Ay ito. Oh? Ano? Ganito pala yung style nito? Tagal ko nang naninipit eh. Hindi ko alam. Ang lambot to. Pakuluan mo lang pala. Kumbaga gugulatin mo lang sa apoy. Tapos,